RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang na tagapaghinanyog ang programang Aksyon. Bareta Aksyon asin informasyon. Ayaw na naman po kita sa sarong oras. Madyan, nakamahibanan po ako nindo din. Tutrotong kapate ako. Ay medyo naidlip ako dyan sa luwa. So, mauran-uran kaya paghali ko nga ni sa harong kasubago nag-uuran. Abot yan sa San Isidro, kaya dahil po magparapauran-uran, tamasakit nyo yan magkahilang, o mag-iingat-ingat po kita. Yung mga bata na agihan ko nagpapauran, bako lang bata, pati matatanda. So, yaw na naman kita, madyana po kamo, iba na ako nindo sa rong oras ngunyan, Marso 11 na po, ayan, Marso 11 na ngunyan. So, magbarita kita ng kadikit, talaga nagtutungka po ako. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik. Okay, sa pamayukan sa tuyang konting bareta, Robredo handang pamunuan ang reforma sa AFP. Paglikha ng trabaho, prioridad ni Governor Escudero. DTI Bicol, pinaliwanag ang layunin sa paggunita ng World Consumers Rights Day. Legazpi masiyang ipinahayag ng Department of Public Works ang highways ng Regional 5. Tabaco City Nutrition Committee na mahagi ng fortified food products sa mahigit 700 na buntis. Waste to Energy Project pinaplano muli sa Naga City. Maayos na sitwasyon. Hirit na isang piso taas pasahe, binawi ng mga tsuper. China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. World Health Organization, COVID-19 pandemic, far from over. Ayan. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Okay, sa tuya po makakaibanan sa technical side, ayaon po si Chief Engineer Abilindon Toralio. Lumahok at
Nasa information man si Rodel Cesar. Laila, At yaon man po sa transmitter si Joander de Villa. ating Ibanan niya duman si Tony Matic Saiso. ipagasa. Laban, Laila, And of course, ako po sa inyo kaibanan, permi kaibanan, everyday, Monday to Friday. lo ang laban. Alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Okay, sa detalye po kan sa tuyang nagkaibang bareta. Ating ibalik ang hustisya. Manila, Philippines, nakahandang pamunuan ni Vice President Leni Robredo bilang Commander-in-Chief ang reformas sa Armed Forces of the Philippines sa tulong ng mga national security experts. Rancho, maayos na sitwasyon, maulad na. Ayon kay dating Senador Antonio Trillanes, isang retiradong opisyal ng Philippine Navy, may malinaw na plano si Robredo pagdating sa usaping national security. Sa online forum ng pinangungunahan na grupong Isambayan nitong Webes, sinabi ni Trillanes na matitino at snappy ang mga dating opisyal ng AFP at National Police na tumutulong sa pagbubuo sa polisiya ni Robredo. Tin ang liwanag ng bukas, tayo Ilan sa mga dating pinuno ng AFP and PNP na nagpapahayag ng suporta kay Leni Robredo ay sina Major General Rosso Servo Jr., Major General Domingo Tutaan, dating Chief of Staff General Hernando Iriberi at General Eduardo Oban at Vice Admiral Alexander Pama, dating Navy Flag Officer in Command. ating ipanalo ang Bukod sa pagiging mabuting leader, marunong makinig sa kanyang mga pinamumunuan si VP Leni. Bukas siya sa inputs ng experts ani Trillanes. Ang pinakaimportante aniya ay handang magdesisyon si VP Leni sa harap ng mga usapin at sa harap ng iba't ibang magkakatunggaling opinyon. maayos na sitwasyon. Naniniwala naman si dating Senador Rodolfo Pong Biason na hindi pa rin naglalaho ang institutional sense of value ng AFP kahit tila binubusog ito ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ating ibalik Susuporta ang military sa isang mabuting leader si VP Leni, ang tipo ng leader na hindi kailangang suhulan ang military. Ayon kay Biason, na isa ring dating general at pinuno ng AFP. liwanag ng bukas, tayo na. Binigyang diin ni Biason ang kahalagahan ng pagbuhay sa prinsipyo ng civilian authority over the military na tiwala siyang mas mapapatingkad ang administrasyon ni Leni Robredo. Pinapaalala ni Biason ang pagkakamali ng dating diktador na si Ferdinand Marcos Sr. Bigyan ng kapangyarihan ang militar na makialam sa pamumuno ng bansa. Ating ipanalo Never make the mistake of giving political power to a soldier kasi may baril yan. Ika nga ni Biason, naniniwala ang ating military sa basic institutional issue na the civilian is always supreme over them. Sinabi ni Biason na ang mga nakapaligid kay Robredo na mga dating opisyal ng AFP at PNP naniniwala sa mga prinsipyong pinaninindigan ng Vice President. maulad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. Legazpi City, masayang ibinahagi ng Department of Public Works and Highways Regional Office 5 na sa kauna-unahang beses may naitala ng Bicolanang bilang Assistant Regional Director. Kumilos Formal nang nanumpa si Engineer Marilu N. Lacuna sa nasabing posisyon na kung saan sinagawa pa ito sa Office of the Secretary, DPWH Central Office, Port Area, Manila. Laila de Lima, ating
Sa kanyang mensahe, nataon din ang kanyang promotion sa panahon rin ng selebrasyon ito ng International Women's. Kung matatandaan, sila Kuna ang dating chief ng Planning and Design Division. Ayon sa ahensya, ito rin ang kauna-unahang nailagay na babaeng direktor sa rehiyon. Pilipino, tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. DTI Bicol, ipinaliwanag ng ang layunin sa paggunita ng World Consumers Rights Day. Sa Legazpi City, ipinaliwanag ng DTI Bicol ng isa sa mga layunin ng World Consumer Rights Day na bigyan ng impormasyon ang mga mamimili at sa kadahilanang hindi stable ang ekonomiya. Taon-taon ito ginugunita ng DTI Bicol at nakikiisa sa iba't ibang lugar sa pagdiriwang sa March 15. May iba't ibang tema ng selebrasyon nito. Ngayong taon, ang magiging tema ay Fair Digital Finance into ay may layunin para mawanawagan sa pandaigdigang kilusan para sa pagpapanatiling pataas ang digital sa pananalapi para sa lahat. May mga aktibidad rin pala sa nalalapit na selebrasyon na may pamagat na Digital Arts Contest para sa mga estudyante sa kolehiyo at sa senior high school. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Tabaco City Nutrition Committee namahagi ng fortified food products sa mahigit 700 na buntis. Bago, walang patayan at Namahagi ng fortified food products ang Tabaco City Nutrition Committee sa 714 na buntis sa lungsod ng Legazpi. nansya. Ito ay naisagawa sa pamamagitan ng Food Fortified Program ng nasabing ahensya kung saan inuunang mabigyan ito ang mga nasa first and second trimester ng pagbubuntis. At pag-asa. Ang fortified food products ay naglalaman ng 3 packs ng cooking oil na matibay sa vitamin A na mahalaga sa vision, development at immune function ng sanggol. Ang liwanag ng Kasabay rin dito ang iodized coarse salt na mayaman sa iodine na kailangan para sa tamang brain development ng baby. tuwindig. Layunin ng programa na itaguyod ang paggamit at pagkonsumo ng mga fortified foods products na may dagdag na essential nutrients na nakakatulong sa pagbubuntis. Hustisya at pag-asa. Dagdag pa nito, hinikayat ng nasabing programa na parating tingnan ang nutrition label ng mga food items na bibilhin at gagamitin ng mga produktong may sangkap Pinoy Seal. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Waste to Energy Plus project pinaplano muli sa Naga City. Dapat buo, wag lang Naga City. Bago, walang patayan. Naga City may pinaplano na namang bagong Waste to Energy project ang city government ng Naga ngayon na ang pinakalayunin ay masolusyonan agad ang magiging problema sa basura sa susunod na taon. Hindi drobo. Una nang sinubukan ng LGU Naga ang ganitong project noong mga nakaraang taon, subalit hindi naman nagtagumpay dahil sa ilang mga issue at problema ng mga nasa likod ng proyekto. Sa pakikipag-usap ng Brigada News FM Naga kay City Councilor Elmer Baldemoro, nabanggit niya na may inisyal na ginagawang hakbang ang konseho para sa posibleng realidad ng projects na ito. Ayon sa konsehal, mahalaga ang waste to energy facility sa tulad ng Naga City na lalo pang umuusbong ang ekonomiya at lumalaki ang populasyon. Ang facility na ito ay makakatulong ng malaki sa operasyon ng sanitary landfill na ngayon ay tumatanggap na ng 90 tonelada ng basura araw-araw. Ating ibalik Hirit sa 1 piso.
Hirit sa pisong pagtaas pasahe binawi ng mga tsuper. Ay bakit kaya? Manila, Philippines, hindi na itutuloy ng ilang transport group ang hirit nilang pisong provisional increase sa minimum na pasahe sa jeep. Una ang bansa, hindi China. Kasunod ito ng naging pulong nila kahapon kay Department of Transportation Secretary Arthur Tudagi na una nang nagbanta ng inflation sakaling magkaroon ng taas pasahe. Sa ulat, nakumbinsi ng kalihim ang mga transport group na wag nang ituloy ang apilang taas pasahe dahil dinoble na ng gobyerno ang pondo para sa fuel subsidy ng mga tsuper at operator. Ang liwanag ng Mula sa orihinal na 2.5 bilyong piso ay ginawa na itong 5 billion ng pamahalaan. Ibig sabihin sa halip na 6,500 ay nasa 13,000 na ang matatanggap na subsidiya ng bawat driver na ilalabas ng dalawang bugso ngayong Marso at sa Abril. ating ibalik ang Samantala, makakasama na rin sa service contracting program ng gobyerno ang mga traditional na jeep. ating ipanag. Kabilang sa mga grupong nakipagpulong kahapon sa DOTR ay ang Pasang Mazda, Alliance of Transport Operators, and Drivers Association of the Philippines, Alliance of Concerned Transport Organizations, and One United Transport Coalition, One UTA. Pilipino, O narito umapila dagdag pasahe ang mga tsuper sa gitna ng serye ng big time oil price hike. maulad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto. Okay, World Health Organization, COVID-19 pandemic. Pandemic, ayan, far from over. Manila, Philippines. Iginiit ng pinuno ng World Health Organization or the WHO na hindi pa tapos ang pandemya. Ating Yan ipanag. ang sinasabi ko eh. Nabatid na March 11, 2020 nang unang ilarawan ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus ang COVID-19 bilang pandemic. Tulong ang bansa, Bago ito, Enero 30, 2022, ay nagdeklara ang WHO ng Public Health Emergency of International Concern. Ang pinakamataas na antas ng alarma sa regulation ng UN Health Agency na makapagtala noong mahigit 100 kaso ng virus sa labas ng China. ng Pilipino. Pero gumawa lang ng aksyon ang mga bansa nang gamitin na ng WHO ang salitang pandemya. Binigyang diin niya ang 46% na pagtaas sa bagong kaso ng COVID-19 noong nakaraang linggo sa Western Pacific region ng WHO kung saan 3.9 milyong impeksyon ang naitala. Ancho, maayos na sitwasyon. Nagbabala rin hinggil sa bumababang testing rates sa ilang mga bansa. Hindi China Samantala, bumababa ng 5% ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Kumpara noong nakaraang linggo, gayon din ang bilang ng mga nasawi na bumababa na rin sa 8%. asa Sa kabila ng pagpapaalala ni Maria Jan Quersubi, COVID-19 Technical Lead ng WHO, ng Pilipino. Kung nais na hindi dapat maliitin ang pagbaba ng mga kaso dahil sa pagbagsak ng testing. Dagdag pa ng WHO, talamak pa rin ang hindi pantay na access sa bakuna, test at treatments na siya ring nagpapatagal sa pandemya. Okay, paglikha ng trabaho, ipaprioridad ni former Senator Escudero. Working AIDS Pinoys, 75 million na. Manila, Philippines, ngayong nasa 75 million na ang bilang ng mga Pilipino na nasa working age. Sinabi ni Senatorial Candidate at Sorsogon Governor Chis Escudero na dapat lumikha ang susunod administrasyon ng mga produktibong oportunidad sa trabaho.
lalo para sa halos 4 na milyong nawalan ng hanap buhay sa hindi matapos-tapos na pandemya. Una ang bansa. Ayon kay Escudero, dapat na gastusin ng pamahalaan ang buong pondo nito para sa 2022 sa pagpapagalaw ng ekonomiya na ang balik ay makalikha ng mga trabaho. Ibalik ang hustisya at pag-asa. Bilang miyembro ng Senado, dati man o kung bibigyan ng pagkakataon, ang pinapasa namin ay batas. Kung pwede ko lang isabatas na lahat ng naghahanap ng trabaho ay mabibigyan ng trabaho. Matagal na sana isinabatas yan, ani Escudero. Pero ang trabaho ng Senado ay magpasa ng batas na magbibigay daan dito gamit ang taonang budget at appropriation. Yan ang magsisilbing tulay para muling bumangon ang ekonomiya at malagyan ng karampatang pondo ang mga sektor. Dapat magsilbing recovery budget ang 2022 General Appropriation Act para manumbalik ang trabaho, magbukas muli ng mga negosyo at gumulong uli ang ating ekonomiya, sabi pa ni Senator Escudero. Sa huling numero na nakaraang taon, mula sa Philippine Statistics Authority, nasa 6.6% unemployed rate ng bansa ang katumbas ng 3.27 milyong walang trabaho, kahit pa isang magandang sinyales ang pagtaas sa 65.1% ng labor force participation rate o ang bahagi ng populasyon ng mga working age na kasalukuyang nagtatrabaho o naghahanap ng trabaho. Hustisya at pag-asa. Muling iginiit ng veteranong mambabatas ang kanyang panawagan sa pambansang gobyerno na paabutin ang mga programa ukol sa ekonomiya at trabaho sa mahihirap na rehiyon dahil aniyay hindi lang naman limitado ang mga walang trabaho sa mga urban centers sa Metro Manila, Calabarzon at Western Central Visayas. Tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Naila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Naila de Lima. Ating ipanalo. Okay, bakit ba laging ining satuyang ini-endorso ang si VP Leni, laging tinatawaran ang kanyang kakayahan? Porque bababae siya. Hindi niya kayang pamunuan ng bansang Pilipinas? Ipanalo ang laban ng Pilipino. Bakit? Si dating President Cory Aquino, si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, Una ang bansa. bakit si Thatcher? Kadami-dami pong mga women leaders po na asinsado naman. Huwag nyo namang tawaran ang mga pagkababae ng mga babae. Nag-women's month tayo. Pagbigyan nyo naman ang aming pambato para sa 17th President. Panalo ang laban. At wala pong ibang tuo po dyan kung di si VP Leni Robredo. Ang liwanag. Maging kakamping naman tayo, wala nang blue, walang pula, walang dilawan na, kakamping naman. Siya kung Sinisiraan pa. Bakit naman kayo ganyan? Porque dumadami, padami ang mga supporters ni VP Leni Robredo for President. Ginagawa nyo lang usap. Huwag naman kayong gumaya sa tatay nyo na puro fake news ang alam. Ipaubayan nyo naman kay VP Leni. ating Di ba ang babae ang siyang ilaw ng tahanan? Ayun po. Masyadong madilim ang Pilipinas sa loob ng 6 na taon. Sobrang naging madilim ang bansa natin. So pagkakataon, in the most qualified candidates for president is no other than ng tong babae. Babae. Isa ring widow. Mauulit yan. gagancho. So, pagbigyan na natin. Kaya tayo mga Bicolano, please, we must be aware of what is happening. Ganansya. Sa pinagbibintangan na ng pinagbibintangan. Dapat
Oh, pinagbibintangan ng isa rin siyang. Ating ibalik Isang terorista. Paano naging terorista? Inaakusahan na may mga followers siya, may mga supporters na mga terorista. ng Pilipinas. Lahat na lang ipinaparatang sa kanya. Ang Bakit? Natataranta na ba kayo? tayo na lumaban. Natataranta na ba kayo sa mga supporters niyang pabawas ng pabawas? Ating sumulong, Mapera naman kayo eh. umindig, kumilos, lumahok at magpasya. Ating ibalik ang husay. Inanyugon na nga lang natin si Jamie Fabregas, ang ating Lolo General. Para doon sa mga hindi pa nakakarinig ko sa sinasabi ni Lolo General, eto na siya ngayon. Jaime Fabregas, inanyugon niya to para ma-remind tayo kung ano talaga ang nangyayari sa ngayon na ang satuyang manok, sinabi ko na manok, ang ating si VP Leni, system most qualified candidate for president. Para magkaroon na po ng liwanag ang buong bansa ng Pilipinas. Isang ginang po, isang nanay, isang ilaw ng tahanan po ang ating pagkaisahan ngayon. Ipahiling natin, ipakita natin ang ating pagkauragon. Di ba, Lolo General? Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado Macapagal asin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino, asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog nin 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagikan sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada, na taga NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asin ang Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ning presidente na Bicolano? Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas, antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarid kan sa tuyang lahi. Bakong mauragon kita? Saka ang kandidato ta ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ning da imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Ayan po, nilalauman po tayo ng gusto ng ating kandidato para presidente, si VP Leni Robredo. For president po yan. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay. Tunay na Samantalang tuloy-tuloy pa lang ang kampanya ng tambalang Leni Robredo at Kiko Pangilinan, hindi sukat akalain ang tagumpay na kampanya sa mga pinuntahan nila sa Iloilo City, Quezon City, Calapan City, and lalo na
sa General Trias na sinasabing naghakot daw ng mga supporters, nagbayad pa, binayaran daw 500, ang chief naman nun sa Malolos City at iba pa. Ang sabi nitong mga obserbadores natin, masahol pa sa mag-asawang sampal ang iminigay ng mga Caviteño sa magkapatid na Gobernador John Vic at Boying nang nagdadagsaan na ang mga tao sa political rally ni Leni Robredo sa General Trias. Ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Walang hakot, walang kipakimkim, kanya-kanyang baon, kanya-kanyang gastos, at higit sa lahat, masaya ang mga political rally. Buhay na buhay ang diwa ng volunteerismo at bayanihan ni Senator ni VP Leni Robredo. Pagkatapos ng pagtitipon, sama-samang dinampot ang kalat. Ayan, naglilinis po sila. Wala po silang iniiwan ng kalat o anumang basura sa lugar, sa venue kung saan po idinadaos ang rally, ang pagtitipon ng mga Leni Robredo team, kasama ang sa kanilang mga senador. Nakasama dyan, lalo na si Senator Laila De Lima. Ating ibalik ang hustisya at Kung kapos sa budget si BBM at patindi ng patindi ang pagkilos ng mga kampo ni Leni, hindi namin alam kung paano mananalo si BBM. Mukhang si BBM ang pipitsuging anak ng diktador. Ang pupulutin sa kangkungan. Hindi ba? Maaaring manalo si BBM sa pandaraya ng Comelec. Malaking gulo yan at hindi kami magtataka kung sumiklab ang karahasan. Maghunos dili tayo, mga supportadores ni VP Leni. ating ipanalo ang laban. And besides, wag naman kayong magalit sa mga Catholic. Sa mga Catholic Church na pinupunta ni VP Leni. Kasi ining si VP Leni, basta nagpunta sa isang kung saan ang venue ng kanyang mga pagpupura ng mga rally-rally niya ay talagang simbahan muna ang kanyang pinupuntahan. Makadiyos kasi yan ang tunay na makadiyos. At biro ninyo nung VP pa siya, 3 consecutive years na napakalinaw ng kanyang COA report. Di China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na. Ang programa po ito ay hatod po ini ni principal sponsor na si Sosension Born, Senator Laila de Lima, Kagawad Melnandada Robles Morallo, Botchokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff G. Poitino, and of course, Kan Masuso. Ayan po. Si mga gusto magpataw-pataw ngunya na summer at medyo tag-init na po, panahon na para mag-resort tayo, wag na po kayong lumayo. Diyan na lang po kayo sa Masuso Spring Resort. Ipanalo. Because the Masuso Spring Resort, all the swimming pools po, ang tubig po dyan ay all free-flowing po ang tubig ng kanilang mga swimming pool. So, hindi po na-stack ang tubig dyan. Mayo po yan lumot, mayong iba-iba kung ano-ano. Basta kung sa endong pagbabanding-banding. Magpapaligo-ligo kayo with a family, banding family, friends. Hello to Helen Canuto. Ay, gandang hapon po. Hello, magandang hapon din naman po, Helen and June Canuto of Las Piñas. China o ganansya. I would like also to say hello to Oya Deli. What is this? Hello, but anyway, Oya Deli, Oye Body. Ayan.
From where are you, Oya Delisa? But anyway, thank you for watching the program. Although you will not understand what I am talking about, I am very thankful. And thank you for watching the program. Again, ang programa pong ito, hatod man sa Indo, kan Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Tuding Castro Verde Aquiler. Hello also to Manay Ita, ayan, Robles. Robles family of Masusui Spring Resort. And of course, Kansarangi Motor Parts and Services, owned and managed by Marites Tess Gonoon Rason. And I would like also to say hello to your engineer Steve and Edith Andalis. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Hello also to my love Luciano Suero. Ating ibalik ang hustisya at And of course, kay Osman Khan. How is your fracture leg? Hello also to James Wally Olsan. And of course to Vincent Peter Effie. ay napagpabago, walang patayan And of course to you, Kim Loren. sa sitwasyon, maulad na ang nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik Okay, commercial muna tayo. pag-asa. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaizano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang tamang oras po alas 5:45 na po ngunya na pagkahapon, Marso 11. Ayan po, Sabado agad to buo sa aga. Reminder lang po, sa aga may programa po kita ang Orolay sa Barangay alas 10 hasta alas 11 ng pagkaaga. Hinanyugon po nindo ta, yan po ay tungkol din po yan sa mga nangyayari, mga pangyayari sa loob ng isang barangay. Any guidelines or any happenings, whatever happens sa barangay ninyo, paabot lang sa kuya at mag-uusapan po natin. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Okay, may reaction po dito. Ma'am Elma. Ayan. Ma'am Elma, for sure, another people power kapag dinaya si VP Lenny. Ay talaga pong mangyayari yan. Wag naman sana mag-repeat history tayo of what happened during the time of President Marcos Sr. And of course, Ambalo, the widow ng Dilawan, Cory Aquino. And of course, Dilawan, it is kakamping, very kakamping po. And I just don't know, sana po wag tayo history repeats. Dahil itong panlaban natin ngayon ay isa ring makadiyos, napaka makadiyos, and isa ring widow. Isang babae, alam naman ninyo, sino ba? Ang babae ang nagpapalambot ng anumang matitigas, ang mga katigasan ng mga lalaki. Ayan, ang tutupi dyan, natural, babae pa rin. So again, I would like to say hello to Helen and John Canuto Ablas Piñas. And of course, kay Oye Deli, Oye Body, who is watching right now, although he cannot understand what I am talking about. But anyway, thank you very much for watching the program, News, Action, Information. Ng Pilipino, tunay na. From where are you, Oye Deli? But anyway, thank you, my love friend. And of course, to Susana Sionborn, the principal sponsor of this program. And of course, to Engineer Pat Moralio, ay Pablo. Engineer Pat Moralio Pablo. Sana Pat, pag ano naman, uwi ka dito sa Bicol, magkita-kita tayo. Ating ibalik ang hustisya. Dahil before, inggit na inggit ako sa tangkad mo. Okay, parating sinasabi ni Senator Laila de Lima dahil talagang tuloy kahit anong gawin ng administration or anything that is done by anyone sa kanyang mga katunggali, tuloy pa rin ang kanyang laban. Hindi lamang siya lalaban para sa kanyang paglaya at lagi niyang sinasabi yun. He is not only fighting for her paglaya,
kundi para sa paglaya ng ating bansa. Yan ang talagang number 1 na ipinaglalaban ni Senator Laila De Lima. Being a social justice and human rights champion, ibalik natin si Senator Laila De Lima sa Senado para sa paglaban para sa hustisya at pag-asa ng ating bansa. Siya po ang pinaka social justice and human rights champion. Kaya ibalik natin si Senator Laila De Lima sa Senado. Again, parati niyang sinasabi, hindi lang ang paglaya niya ang kanyang ipinaglalaban, kundi talagang ipinaglalaban niya ang paglaya ng ating bansa. Paglaya mula sa karahasan. Ayan po, paglaya mula sa karahasan na siyang naging dahilan ng kanyang ng pagkakapakulong sa kanya ni Presidente Duterte. Na pinagtulong-tulungan po siyang niyurakan hanggang dumapa hanggang sa papagsakin nila. Pero hindi pwedeng manahimik si Senator Laila De Lima. Hindi siya mananahimik kahit anong gawin nila sa kanya. Pilipino, kung nais natin ang liwanag ng buhay. Hindi siya mapapatahimik, talagang lalaban at lalaban yan. Ipaglalaban niya ang ating human rights. Although sinasabi ng ating presidente, human rights. What is human rights? Now, para sa kanyang paglaya, hindi lang sa kanyang paglaya, ang kanyang adhikain, ang kanyang advocacy, but para sa paglaya ng ating bansa. Paglaya sa karahasan at pagpatayan, and of course, paglaya mula sa katiwalian. Paglaya lalong-lalo na nagpapahirap sa ating taong bayan. Paglaya mula sa pang-aagaw sa ating teritoryo dahil sa pagsipsip ng mga dayuhan ng mga mismong taga-Malacanang. Paglaya mula sa injustisya, injustice. We have no justice at all. Paano tayo magkaroon ng human rights? Wala nga tayong justice. At kawalan ng pagpapahalaga sa buhay ng karapatang pangtao. Yun po ang pinaka-importante doon. Ang gagancho, paayos na sitwasyon, maulad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi drobo. Ito po yung sabi niya, ito yung dispatch noong the other day. Kaya lang hindi ko po ito inabot dahil kulang ang oras. Babasahin ko na lang po ini. Re-electionist Senator Laila M. De Lima chided President Duterte for acting as China's spokesperson anew by asking the Filipinos to honor the supposed Recto Bank, Red Bank. Itong red niya is REED Bank. Exploration agreement deal with China to avoid conflict. Ang katakutan pa natin what is really happening right now, ang pang-aapi po ng Russia to Ukraine na nagbibigay po sa atin to. Ako natatakot ako dyan. I'm very much afraid of what is really happening between Russia and Ukraine. Sa ginagawa ng ating administrasyon, ito na ngayon. Exploration agreement deal with China to avoid conflict. Is that true? Senator Laila De Lima maintained that the only way for the Philippines to move forward with any exploration deal with China is if they acknowledge our sovereign rights over our continental shelf and EEZ under UNCLOS, stressing that anything short of that is unacceptable. Now that the Duterte has lifted the moratorium on oil and natural gas exploration in Recto Bank, meron na sana tayong sariling langis. He returns as a spokesperson to China to communicate para makipagkomunikasyon po their threat if we do not push through with a joint exploration with them. Yan ang sinasabi sa atin ni Senator Laila De Lima. Ibalik ang hustisya. Have we forgotten the fact? Nakalimutan na ba natin ang moratorium came about when Chinese patrol boats nung hinaras ang Philippine DOA commissioned survey ship that was exploring the area of March 2011? Yun po ang sinasabi ni Senator Laila De Lima.
In a public address last March 7, Duterte urged the Philippines to move forward on joint development of resources in Rectobank with China, warning that the country is not prepared to get into trouble with its neighbor. Bakit kasi trouble ang iniisip niya? In my own opinion, there is something wrong at the back. What is the problem over there? Bakit ganyan? Warning that the country is not prepared to get into trouble. Bakit ba? Makikigera ba tayo? Madadala naman yan sa magandang usapan kung mga neighbor natin sila. Notably, the 2016 Arbitral Tribunal's ruling states that the Red Bank is part of the Philippines. Yes, it is. Mananalo na tayo dito sa arbitral tribunals na ini. Nanalo na tayo nito during the time of Presidente Pinoy. Ngayon, pagdating ng panibagong administrasyon, pinakawalan. Pinaghirapan na to. Tapos na itong arbitral tribunal's ruling na to. It is that the Red Bank is, itong red po, R-E-E-D, hindi po itong red or red. Part of the Philippines Exclusive Economic Zone and continental shelf in the West Philippine Sea. Itong WPS na ini, where the country has exclusive sovereign rights. But China continues to dispute. Tingnan mo pang ginagawa ito sa atin, itong mga insektong ito. Palibasa insekto kahit saan makarating nangangagat. Last November 2018, Duterte and Xi Jinping of China signed a memorandum of understanding on joint maritime oil and gas exploration. Di sana kung hindi ginaganyan, di sana may sarili tayong oil. However, Duterte refused to release the official details of this MOU in spite of outcry from the public of the Senate. Senator Laila de Lima maintained that the Philippines cannot honor an agreement without knowing if it is constitutional, much less if it serves the interest of the Filipinos. Di inisip ng administration ang interest of the Filipinos. What areas do this agreement cover? Trust necessitates transparency according to Senator Laila de Lima. How many incidents have we had in the Rectobank with Chinese vessels harassing our fishermen during the term of Duterte alone? Is threatening us with double supposed to force us to undertake this joint exploration. China has been bullying us in the West Philippine Sea. What guarantee do we have that they will treat our country with respect during a joint exploration? No respect at all sa ginagawa po sa ating Philippine Sea. No respect at all. The Rectobank exploration was put on hold following an order from the late former President Benigno Aquino III in 2012, freezing all exploration activities in disputed areas. Duterte, however, in 2020 lifted the suspension of oil exploration in the West Philippine Sea. Paano na ba yun? Ano doon na, pero pinakawalan pa, paving the way for the resumption of drilling activities in the disputed waters, including the Rectobank. Yan lang po ang inaasa ng ating mga mangingisda. Pinakawalan pa. Ngayon, how many fishermen's family? Ilang pamilya po ng mga mangingisda doon sa Rectobank na yun sa West Philippine Sea ang nagugutom ngayon? Dahil i-give up Ayun na, atin na yun. It is already awarded to Philippines. Ngayon, anong nangyari? Wala rin. Binigay. Pinakawalan. So, I would like to shout it up, De Lima bloodlines all over the world, especially those who are from the USA. Ayan po, lalaban tayo. De Lima bloodlines, Gaspi bloodlines all over the world. We have to fight. De Lima Siranilla, De Lima Mirando, De Lima Almasan.
Hello to Jingjing Dilima Kwan. And of course to Gina Almasan. Hello to the family of Manoy Imi and family Kimais, Manuel de Bourbon. Lalagi nagre-request, you have to shout out with the Lima bloodlines. And of course to Mama Faye and family. And of course to Mama Lita and family. How are you over there? To Nini Dichi of Seattle, Washington. And of course to my sister Jan and Kiniko, may pamangkin. Hello. To Nicholas, to Babette and Kiniko Kitebis of Seattle, USA. And of course to Delima Gaspi, Ariel, Luna, Ira, Arwen. And of course to Mary Ann, Austin, Mariana. And of course to Tonet, Aaron, Altos, and to Lorenzo Jos Gaspi. Hello also to Jewelmina Isabel. Hello to Delima Laceda Barayuga. And to all the Gaspi all over the world, especially those who are from Sorsogon, Bulan, Sorsogon. To Alan and Crispy Gaspi of Limay Bataan. Hello also to Quadrato Gaspi das Marinas. To Efren Gaspi of New Zealand. And to Domingo Gaspi Montalban. Hello also to Bat 6569. Hello to Nelson Gaspi, who is always watching the program. And of course to our very own Monica Perique, Balimasol Cyprus. Melanie and Lenden Mendoza. To Grand, Gaspi Grand Reunion. To Gaspi Sorsogon, San Pedro, Balaguna. To Bacoor, sa Puti Bacoor. And of course, mga Gaspi dyan sa La Purisima, San Francisco. And of course, to all over the world. Thank you also to those who are watching by live streaming na mga hindi ko po nababanggit. And of course, those who are listening from their transistor radio, maraming salamat po sa paghihinanyog ninyo sa programang Bareta, Aksyon, Asin, Informasyon. Again, to sa nag-comment, Senator Laila is my ever since na Secretary of Justice po siya. Ikinakampanya ko siya dito sa lugar namin sa mga 4-piece beneficiaries. Lalaban tayo para kay Senator Laila de Lima. Number 1 Senator, this po ito. Nabua. Okay, thank you very much po. Sa mga gusto ko kay Senator Laila de Lima, i-kampanya po ninyo through connections sa mga kamag-anakan ng kamag-anak ninyo, sa mga classmates of classmates ng classmates to classmates, friends to friends. Ayan po ang sa yung mga nakaibanan sa technical po. Si Chief Engineer Abilindon Toralio, sa information si Rodel Cesar. And of course, man po sa transmitter si Joanner de Villa. And of course, si Tony Matic Saison. Ako man po ang laging kabahanan ninyo, the regular host of this program, Bareta, Aksyon, Informasyon. Si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing thank you, and good evening. Sana mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this